Yon, good afternoon guys. Welcome dito sa Palo Up uh, charting session natin, no? So Palo Up dun sa kagabi yung replay. Okay, yung replay is uh, na-upload ko na dun sa YouTube ko. And this time mag-start tayo sa PSE. Check ko na yung audio. Let me know if loud and clear. Let me know if loud and clear. Before anything else, andale guys, i-share ko lang ulit ito, no? Okay, Share ko lang ito bago tayo mag-umpisa. Ayan, okay. So I hope nakikita nyo mabuti, no? Okay. So uh, currently streaming my, by my YouTube channel and FB group and FB page accounts. Okay. So I, again, I'm inviting everyone to um, to join, no? So join us on uh, March 9, 2024, no? uh, Saturday yan, 1 to 5 p.m. for Mastering Money uh, Seminar. So, guys, by just looking at the, uh, the poster alone, no? so makikita nyo yung overall value. No need, no need for introduction eh, yung list of speakers dito. Eh. So, I I'm, fortunate enough to be included and in working with this type of team of uh, seasoned traders. So, first and foremost, no, Again, no need for introduction kasi kilalang kilala nyo na to mga to. Lalo na unang-una -una si George Asibal, also known as si Prick. Siya yung founder ng CFT. So guys, sobrang tagal na niya sa market. Ako, newbie pa ako. Si Ciprix na yung pina-follow ko. Binabasa ko yung vlog niya. Uh, based dun sa mga previous discussion ko sa inyo, lalo na sa CI program. So nung newbie ako, inobserbahan ko talaga lahat ng mga mentors. And then, uh, nagpumuha ako ng mga ideas, mga best practices, and then I come up with my own. So that's the way I build myself from the ground. So kaya, up until now, nilulook up ko itong mga to because ang tagal na nila sa si industry and still, nandito pa rin sila, di ba? So George Asibal, you will, you will see him in person together with the other speakers like John Penetrante. Siya yung Wise Investor Founder. Check niyo yung kanyang page. Napaka-active niyan, guys. I've been uh, in contact with John since 2019 pa. So nakita ko talaga yung, um, yung, yung kanyang uh, transition. From, all, all, obviously, lahat naman tayo, majority galing sa employment. So, so to a, to a entrepreneur and a full-time trader. Okay? Lloyd Bazar, Financial Freedom 101 Pounder. No need for introduction as well. Kilalang-kilalang yun na yan. Nakasama ko na si Lloyd sa Investagram Seminar. Investa Seminar, way, way back. Before pandemic pa ata yun, if I'm not mistaken. Si Richard Karingal, XM Instructor. And yours truly, no? Uh, Jem Francisco, founder ng uh, The Holistic Strategy in Stock and Crypto Market. Kaya guys, sobrang uh, honor ko na makabilang sa list of speakers na to. Kaya please, no, itong, itong event nato guys, it's free. Imagine free, no? So wala na tayong excuse kung, uh, kasi may excuse pa yung iba na kesyo mahal, no? kesyo malayo. Ito sa Manila gagawin. No? So may na-post akong, ano, i-re-repost ko later, pati yung link on how to join. Free to, pero ang minimum requirement guys is only to register to SM Trading Platform. Kahit walang pondo, basta ang requirement lang, no? may active XM account kayo. And uh, mayroon ako na post before tungkol doon sa uh, earning passive income through sophisticated trading platform. I-discuss yan on March 9. Before, but before March 9, plano kong mag-live ulit, hopefully together with John Penetrante, para magbigay ng idea sa inyo kung gaano ka-amazing yung opportunity na ipinipresent namin. Ako guys, I rarely... In, it, I rarely no endorse uh, someone i rarely uh, promote something lalo na pagdating sa trading platform na alam niyo yan lalo na yung mga pinapalo ko since 2015 but you know working with this type of people with this this kind of you know amazing people amazing trader kaya naman naka, hindi nakakapagtaka na naging part ako nung seminar na to and again yung platform na yan XM trading platform no I'm uh we knock through ko na yan ongoing walk obviously kailangan ko talaga siyang experience on my own and masasabi ko lang talaga na maganda talaga yung trading platform kaya looking forward din ako personally on March 9 no na matuto din sa mga season traders na to because I myself I'm also no a forever student of the market so dapat ganoon yung pakiramdam natin parang lagi pa rin tayong newbie Lagi pa rin tayo talagang, you know, um, uh, determined for more uh, learnings and experience, okay? So, dito na tayo. So, March 9, guys, ha? So, i resend ko ulit, i-post ko ulit yung details later, okay? Loud and clear ba? So, I hope loud and clear. Check ko yung comments. So, comment kayo, guys, kung ano yung request nyo later, okay? Uh, by default, no, uh, pag-uusapan natin yung mga nagte-trending sa PSE, later sa crypto, sa uh, papasadahan natin, no, pero I hope, no, teka, share ko ulit to, guys, ha. Napanood nyo, no, ito edited version na to, sobrang um, swabi na nung pagkaka-edit ko dito. Ayan, para hindi ko rin iduplicate yung dinis uh, diniscuss ko kagabi, particularly yung cycle of uh, market of emotion ito no guys nasa youtube channel ko na yan no please make time to watch it okay so for me ang ang ang, ang request ko na lang talaga is at least as a token of appreciation paki-like paki-share or or better mag-subscribe kayo sa youtube channel ko kasi talagang continuously talagang sinisipagan ko talaga mag-upload dyan okay So, and then feel free to comment no uh, sa mga suggestion nyo, if any, okay? So, balik tayo sa PSE, no? Unahin natin ito. So, obviously, guys, no? Um, lumabas na yung BSP decision to leave the rate unchanged. So, meaning walang increase, walang decrease, which is aligned sa expectation ng market. Okay? Kaya naman yung price action, kung makikita nyo, no? Ang, ang i-highlight ko rito, ba't ba yung galawan? Dahil yan, suportado ng foreign. Okay? Kasi ever since naman, talagang tayo, guys, sa, sa limit limitation natin dito sa PSE, konti lang talaga yung nagtitrade. Eh. Pero kung mapapansin nyo, ito, no? Panay net foreign buying na. Kaya nagiging stable na tayo yung uptrend ng PSE. And malapit na tayo sa 52-week high, ah. Last year kasi, guys, up until now naman kasi yung net foreign is selling pa rin, eh. Dahil ilang taon silang nagbenta eh. No? Kung mapapansin nyo, kung i, i titingnan natin yung historical data rito sa Investagram, grabe yung selling nila. No? Ilang taon yan. No? Ilang taon yan, lalo na noong 2023 and prior year. So ngayon, kung mapapansin nyo, since January, aba, bumabalik na paunti-unti. Bilyon, kung bilyon talaga yung ibabalik nila, no? Continuously taon din 'yan, then yung market natin somehow makikita natin na medyo magiging stable na as compare in the previous year. Bakit nga ba ganun? 'Di ba? Bakit nga ba nag buyback na sila? Obviously gumaganda na kasi yung sitwasyon, particularly yung inflation natin. Okay? So kung yung inflation natin, ma yung government target na within the 2 to 4% range, then better. Last last January is 2.8 So obviously medyo magpa-fluctuate pa yan kasi tumataas na naman ang gas no may El Nino so tolerable na yung within 2 to 8 at uh, 2 to 4% on the average i-average Ia yung monthly niyan by the end of obviously as, as as the day goes by no i-average Ia yan so ang goal natin this year at least 2 to 4%. 4% being the highest and 2% being the lowest. Okay? Pero ito guys no, may recent uh, research or update na there's a high probability na magkakaroon pa rin ng interest rate reversal by 100 basis point ang BSP, which is a good thing. Okay, which is very positive. Okay, i-highlight ko lang ulit guys ha sandali ha Palalakiin ko lang tong tong chart no. Ayan. Okay, para mas klarong-klaro sa inyo. Okay? So, ang index natin, okay, sir, ano ba ang target niyan? Obviously, ito, no? Ayan. So, ang uh, big sa discussion natin kagabi, ulitin ko lang para review, no? At least, mag-end tayo ng week above 6-8 para nandon pa rin tayo sa current consolidation. Ngayon, ano yung high level, sir? Obviously, mas bullish kung 6-9 or, or at least high probability level natin, guys, yung middle of its current range is 6 8. 50. Obviously, pag nag-end tayo ng week above at least 6, 9, then mas better. Okay? Kasi ito guys, kung mapapansin nyo, yung 52 week high is 6,931. Currently, nasa 6,906 tayo. Kanina, 6,916. So, in technical point of view, bullish yan. Because we're trading near 52 week high. And yung possible breakout sa 7K, no, will be highly probable for as long as we are trading above at least 6,850. So possible na continuously consolidation pa rin tayo habang pinapakiramdaman din ang market or naghihintay ang market ng iba pang catalyst, earnings report, tuloy-tuloy ang release. So maganda yung earnings report natin, no, part, uh, yung annual, which is obvious and deadline yan, up to March. So hopefully, bago magkaroon ng correction, okay, ma-reach natin o magkaroon tayo ng break out sa 7K to possibly target or go back to its previous high at 7.1. So, pakita ko tong weekly, ha? Okay, pakita ko tong weekly para swabing-swabing yung ating usapan at alam natin kung saan tayo patungo. Kung magtutuloy-tuloy at yung level na nabanggit ko kanina is mag-hold, ha? And during the weekend, walang negative news na mangyayari. Okay? Okay. So, by weekly chart, kitang-kita natin na we are approaching a major resistance. So, by default, no, itong level na to, this is a selling area. Resistance, major resistance. Okay? Selling area. Okay, ayan. So, obviously, wala na dapat bumili dyan. No? No buying zone. Okay? Kasi pag nagbumili ka dyan, no? Isang taon ang hihintayin mo. Maswerte na nga kung balikan ka eh. Ngayong uh, buwan o up until the end of uh, or first week of March, no? Kaya bakit no buying si no buying uh, no buying zone area eta. Teka, ayan triple X na nilagay ko para matandaan 'yon. No buying uh, uh level area, okay? Dahil pagka bumili ka sa resistance, simple lang naman eh, di ba? O, oh, ilang buwan ka magtitiis at maghihintay para balikan. Okay, instead, ang buying area, eh kasi nga, selling area yan, di ba? Napaka-basic. Ang, ang buying area, eto. Buying area, okay, ayan. 6K and below. Okay na napakabilis naman ng panahon bago tayo bumalik dyan, no? Kaya napaka-useful din ng isang vlog ko tungkol doon sa kung kayo medyo conservative or kayo eh magda-diversify yung BDOUITF index fund, no? Na create ko yung vlog na yon, yung content na yun, ng 6K tayo. Ngayon papunta tayong 7K. Imagine niyo kung napanood niyo at tinake advantage nyo yung opportunity na yon Sayang eh, di ba? So this time, guys, huwag mo nang bibilis. Pag nag-7K tayo, ha, huwag matigas ang ulo. Dahil selling area na yan. So kung magbi breakout man tayo sa 7K, conservatively 7-1 area. No, tina natin no kung magko-consolidate pa tayo above 7k pero dito sa weekly chart, ini-highlight ko na ng mabuti kung ano yung titingnan. Ngayon, Maganda yung projection for 2025. Bakit? Election. And then obviously by that time, yung inflation natin talaga namang na-manage na. And yung interest rate, guys, mas bumaba na. Kasi currently ngayon, 6.5. So kung babalik yan doon sa dati, at least 4% and below, good for the economy, good for business, good for stock market. Kasi yung interest expense, bababa. No? So yung earnings tataas. So favorable sa mga shareholder yan. Okay? dahil tataas din ang dividend, tataas din ang overall uh, earnings per share. no? Dahil yung interest expense moving forward, bababa na din. Okay? So, yan yung tinatarget natin. And para bumalik tayo sa 7.5, let's see. Let's see. Siguro ito, it requires additional catalyst or actual interest rate reversal para bumalik tayo dyan. So, let's see kung January 2025, No, yung January effect ng 2025, balikan natin 'yan, okay? So let's see, no. Daily muna tayo. So so far so good, aligned don sa ating magandang ine-expect na uh, continuously magko ang index in preparation for a final breakout sa 7k supported by net foreign buying, okay? So mention ko lang yung mga nagte sa Investa, yon ang i discuss natin. Kung kayo may comment, uunahin ko, no, guys, yung mga nag-join ng live. Pero kung wala, no, dito tayo sa trending. So, una na si HP. May sinera ko uh, kagabi, no? Or kaninang umaga, yung replay ng discussion kagabi, paki pakinood, no? Wala mapopomo dito, guys. Pero base sa galaw, no? Base sa galaw. Ngayon kasi expected profit taking. So, katulad ng discussion kagabi, may recorded video tayo. Okay, konti lang 'yung nagpa-profit taking which is a good thing. Tsaka technically speaking, hindi nga red candle ngayon eh. So very bullish pa, no? So kung papali- papanoorin nyo 'yung replay kagabi, medyo mukhang maganda pa ang hinarap nito next week. And ano bang ba psychological technical target nito? Technical big sa galaw Technical psychological target. Okay for momentum purposes its book value per share. Okay, 3.19. Okay? So kung continuously medyo gagal, uh, consolidating siya for a while katulad ng ginawa niya rito, not lower than 2 of course. Next week, let's see kung medyo magkakaroon ng uh, potential rally again to target 230 to 250. Pakibalikan na lang yung video kahapon. Okay? For momentum traders to ha, ah, kasi guys, pag natapos na yung ongoing speculation, kung meron mang uh, transaction, kung meron mang uh, acquisition talaga na mangyayari or wala, magkokorek at magkokorek yan kasi yung valuation yan, definitely it's not within book value per share. No? All things being equal. No? Possible na below actual acquisition, kung meron na na, is 1 or below. No, kung meron man, no? Eh what if no acquisition at all? Mas matindi pa, pwedeng bumalik dito 'yan. So I hope nagkakalinawan, nagte-trending 'yan, medyo iwas po mo tayo. Ngayon kung sino yung meron sa inyo existing then wala pang sign of reversal, i-maximize yung further upside but make sure to uh, stick to your own targets ha? Kasi mabilis yan pag nag-correct yan. Sa so, ngayon wala pang sign of reversal. Okay, malinaw. Okay, aba. Okay, aba tayo, aba. Okay. So far aba, uh, confirmed breakout kahapon 114. So far hindi na niya nakuhang i-retest, bakit? Uh, so far very bullish yung naging price action dahil uh, ang binalikan na lang almost yung binalikan yung resistance kahapon. Yung 119, ang lowest ngayon is 120. So ano ba yung potentially na tinatarget nito? Okay. So ang tinatarget nito, obviously, by looking at the technicals or by looking at the chart, obvious na obvious naman dito. Yung maximum short-term target. Ayan. Okay. Maximum short-term target. So ano ba? Paano ba mahuhuli yan? Review guys, ha? Paano ba sir mahuhuli yung ganyan? No? yung tipong hindi po ako naghahabol. Katulad po nung na-share nyo, ito guys, ha, pakita ko lang sa inyo. Ha. Lalo na yung talagang full-time naman sa uh, PSE, no? Yung, yung, stealth face strategy pa rin. Uh, nasa YouTube ko yan guys, sa CA program na handun din, more on extensive discussion. Yung tipong sir ganito na makakaposisyon ako agad, no? katulad po nung shinare nyo ng mga case study like Monday, one of the um, you know um, better performing blue chip stock ngayong taon, no? So, paano po ba mahuhuli yan? Ang ganda, di ba? Nagsasideways, may structure, eh, di ba? Yung stealth face, converge, no? Paano po ba mahuhuli yung possible bottom, no? So, please take note of that sa mga CI program members, si Pagan nyo yung uh, mga discussion natin and make sure na babasahin niyo yung update ko. For case study purposes, share ko to guys, ha? Para ma-appreciate nyo at magawa nyo rin on your own, no? si Aba guys, bago nagkaroon ng breakout yan, mauhuli mo na eh, di ba? Ito yung maganda dito guys eh, no? Maganda talagang pumasok pag nagko-consolidate. And maganda, meron kayong buying signal din na ginagamit. And dun sa mga previous discussion natin guys, yung gagawin nyo ng Darbas Box pag nasa high probability level na, no? And then, eh, consistent, consistent approach lang talaga. So, palibasa nga, nung tinignan ko yung chart niya, every week kasi, guys, meron din kaming charting session na ganito sa CA program. So, meron akong hina-highlight doon ng mga interesting chart based doon sa talagang na-analyze ko. Kaya ito ang setup nito, downtrend to sideways dahil most bug-bug stock to of the year last year. One of the most bug-bug stock dahil ang laki ng binagsak. Okay? So, key breakout level 114 to target 125, 130, 137, which is ito yan, no? So, again, no to pomo, pero so far maganda pa pero bear this in mind na ito talaga yung potentially ita-target niyan yung 137 in the short term and ang hinahilay ko rito is yung volume ang ganda ng volume and again for case study purposes yung mga ganitong stock no last year no kung meron man this year mga sobrang downtrend babantayan niyo na yung sideways niyan may potential opportunity yan ayan no? sobrang bugbog, di ba? Pero para bumalik dito, medyo malabo pa ngayon. Kaya at a very least, guys, ang kinoconsider naman natin na target, no? Pag nagsaset tayo ng TP, is yung mga historical resistance. Magbe-break ba yan? Magbe-breakout ba yan dyan sa level na 137, sir? Depende, tingnan natin. Kasi kung yung price traje trajectory will be aligned to our expectation, So, kumauntog sa 137, di ba? At a very least, yung mga ma-break na resistance dito, particularly 125, 129, is magsusupport na rin. And magkikreate siya, for me, no, ng short consolidation dito. Okay? Okay? Pwede rin kasi na pagkauntok dyan, bumalik na rito. Balikan yung previous breakout level. So, kaya mag-stick pa rin sa short-term TP kasi malaki ang upside. 28% nga based sa initial calculation ko eh. Okay? So, ABA, ideal closing, not lower than 120 para may continuation pa next week okay so balik ulit tayo sa trending stock okay balik tayo sa trending stock SPNEC SPNEC tina-natin si SPNAC okay so far nung tinignan ko kagabi and currently ngayon wala pa rin namang pinagbago bakit the, the stock is doing what it is supposed to do ano ba ang kailangan nitong gawin kung babalikan yung mga previous discussion natin, kailangan niya muna mag-sideways eh. Bakit sir kailangan mag-sideways? Ito ang kainaman na meron kang mga ginagamit na uh, technical tool that will make your decision making more accurate, no? Katulad nitong Ichimoku, no? San siya nauuntog? Ayan, no? Nauuntog siya sa Ichimoku, eh. Bakit kailangan niya mag-sideways? To get rid of this very stick kumo. Yan, resistance yan eh. Di ba? Pula. Pulang pula. Papulahin ko pa. Ha? Okay? Kung guys, ganito yan eh. Kung sa tao, elepante to. No? Ikaw ba daganan ka ng elepante? Makakabangon ka? Makakatayo ka? Natural, hindi. So ang ginagawa ni SPNAC, nagsa sideways muna para mas numipis na itong resistance na to, mas makabangon siya, mas makabreakout siya. So kaya pansin nyo, no, untog na untog yan, no, saktong-sakto. Ngayon kung hindi ka gagamit ng mga ganyan tool, medyo blinded ka, ba't ba ganyan yan? ba diba? Ang limit, limited ka lang sa ake, may resistance kasi dito. No? So okay lang naman din yon pero mas nakakatulong kasi yung mga ganitong tool. And especially for momentum and breakout traders, yung breakout dito maganda. Okay? Disable ko ulit to. And then i-highlight ko yung MA50. No? Yan din kasi yung immediate resistance. So para lang pumunta siya doon or maging high probability na yung setup ni SPNAC kasi currently ang ang resistance niya historical is 126, 126 guys, and then yung support na dapat nang maghold is 115. 115. So ang high probability level of consolidation niya is at least above 120. Yun, yun din naman yung diniscuss natin before. No, whether public charting session or sa CA program, yun din yung hinahighlight ko, kailangan mag-120 ka. Kapag ka in the next few days, no, nasa 120 ka na and sumasakto na doon sa time na manipis-nipis na to, no, kasi ninipis na to, ayan na. By next week, manipis na. Tapos maganda itong MA50 mag-support na. Okay? Okay? Para magkaroon na ng breakout dyan, ang next resistance na na malakas-lakas, after 1.26, no, is 1.30 to 1.40. Okay, marami-rami pang resistance na babasagin ito. So, for those of you na medyo meshes na uh, hawak na nagkaroon ng exposure kasi di diba na ano to na na suspend ng trading. So, opportunity nyo na again kung babalikan ng level na to para lang to liquidate if you want to finally get rid of it. Ngayon kung medyo mataas ang average nyo, ang diskarte kasi dito, guys, kung 150 above, no, yung mga tipong ang taas ng average nyo, huwag nyong hinting, balikan kayo sa 150, 170. Gumawa kayo ng paraan para yung average nyo magkaroon ng uh, mas mababang break-even level. Break-even level in layman's term, para lang hindi ka magkaroon ng lugi or gain, no? except for the tax applicable tax, kailangan mabenta mo at your average cost. Kung ang average cost mo, 150, 170, at ang babalikan lang niya, technically speaking, 130 to 140, hindi ka mababalikan talaga. You have to do something about it today. No, habang nagko-consolidate, for me, ang advice ko, no, but do your own due diligence and technical analysis is pag bumalik ng 120 and pag magkaroon na ng buying signal, at least, di ba, sigurado na na high probability and better nga, uh, mag-support na itong ma So, para mag-add man kayo, high probable na magbe-breakout at ma-reach yung mga target sa 130, 140. So, kung mag-add kayo, at least yung 150 o 170 mapapababa, yung break-even nyo, sakto, kung magiging 140, then makaka-liquidate maka, ano kayo, maka kayo at ang very minimal uh, uh, expense on your part. Okay? So, I hope malinaw yan, guys. Next is SGP. Okay, balikan natin, tinan natin. So far, maganda pa yung, maganda yung price action, confirm breakout dito. Although yung volume nung nag-breakout medyo ma maliit ha? So, for me, para mas confirm at valid ang breakout, dapat average volume. So, yung breakout niya rito medyo sakto lang, hindi ganun ka um, hindi ganon kalaki, hindi ganun above average. No? So, SGP, okay, from sideways, nag-breakout na dito sa level na to 8.15. Ano ba yung next target for trend following purposes no? using EMA9? Ito na ang next resistance. Yung previous breakdown level, na-break na rin niya yung 8. Ang next na major resistance or expected resistance nito, guys, 8.40 to 8.50. Ayan, so approaching na dyan. Okay, 8.45 na nga siya. to. technically speaking, yung 8.40 rito, na-break na niya. 850 na yung next. Okay? So far, mukhang sa galaw ni SGP, ia-attempt talaga mag-850 and i-revisit itong uh, 8, 8, uh, 67 dito. No? So, pakiclosely monitor lang kung merong mangyayaring profit taking dyan. Pero kung hindi, then good. Especially kung itong 850, 840 magsusupport na. And medyo mag-sideways muna dyan. Kasi medyo let's see kung possibly mag-breakout siya dyan agad or magsa-sideways muna. So, paki-closely monitor kasi approaching major resistance na. Okay, converge. Tingnan natin si converge kung tuloy-tuloy pa ha. Tingnan natin si converge. Eka, pakita ko na yung chart ko. Pakita ko na itong chart ko. Ayan. Okay. Ayun, yung 10.30 talaga yung strong resistance dito. Ah, uh, kitang-kita naman, 'di ba? Ang very strong resistance dito, major resistance is yung 1030 to 11. So, kaya yung mga ganyan, 'di ba? Ang requirement natin at least mag-sideways muna So, the stock is doing what it is supposed to do, Friday Friday profit taking, pero wala tayong nakikitang profit take, wala tayong nakikitang uh, high selling volume, 'no? So, tama lang na nagko-consolidate siya and it should end the week above 10 no? Sideways ka muna dyan, Buelo And then by the time na magkaroon ka ng confirm breakout sa 10.30, ang next na major resistance na is 11. Okay? So, okay lang yan. Maganda yung ginagawa ni Converge. It is doing what it is supposed to do. Okay? Ang maganda dito, guys, no? Sabi ko nga sa inyo, yung mga sobrang ginulping stock during the year, may opportunity yan, di ba? O, yung ABA, pinakita ko kanina. Si Monday, di ba? Ganon din. Ngayon, uh, paano to nahuli? Ayan, obviously, to the use of several valid uh, or useful indicator, yung Ichimoku pag nag-breakout dyan, di ba? Balikan nyo yung case study na pinakita ko na pag nagsa-sideways na. Okay, ang ganda nung, ang ganda pa ni Converge, wala pang sign of reversal. And might attempt to finally break out sa so 10.30. Let's see, next week. Okay, AS STI, again, bakit uh, solid yung kanyang ongoing uptrend it is because of its uh, earnings trip, uh, earnings no ang laki ng turn around from talagang ilang times nag uh, increase or nag multiply yung kanyang earnings so technically speaking mukhang ta-targetin nito bumalik sa eto teka ha teka eto na na break na yung resistance dito yung previous support dito sa 66 67 na break na niya dating support abutan nag -resi naging resistance kaka-breakout lang niya and actually niretest retest nga niya, niya eh so far medyo intraday ha? lowest niya is 66 so, so almost nagsusupport support na no next resistance dito guys based dito sa weekly niya is 72 71 okay so okay pa to trend follow mukhang by kung ang price trajectory nito tuloy-tuloy yung ganyang movement, although may gap lang ha, yun lang ang negative dito, may gap sa 64. So, let's see kung iko close pa yan, pero pwede rin kasing run away gap kung magbe-breakout ito next week sa 70 to 71. Pwedeng i-run away gap yan. Pero eventually, pag nag-correct na yan, kung i-reach niya kung ano man target yung max target niya, kung ang i-hit ba nito is Uh, 75 to as high as uh, 80. No? Eventually, magkakaroon din ng correction yan, guys. Lalo na pag yung index bumalik ng 6.7, 6.5, 6.3 to close the gap here. No? So just a heads up, no? talagang binabalikan yan. For now, wala pang sign of reversal pero just bear in mind na pwedeng bumalik yan dito sa level na to to close it eventually sa 64. So ngayon, run away gap if ever for uh, if kung magkakaroon ng breakout dyan sa 6.070 to 71. Okay? Okay. Monde. Monde. tina natin si Monde, ha? Ito, suwabi lang, eh. Suwabi lang, eh. Ayan, no? Suwabi lang. Suwabi lang dahil wala tayong nakikitang retracement na malalim-lalim. Nakita nyo si EMA9? no? Nalagpasan na yung TP na si Netco and approaching golden ratio. Again, through the use of Fibonacci kaya nakukuha yan and uh, in confluence with the psychological resistance sa 11. So, let's see mas maganda medyo may consolidation muna bago i-break yan pero sa lakas din kasi ng net foreign buying at uptrend, pwedeng dumire -dire. So Let's see. So far sa weekly, ito ang babantayan. Ang kagandahan ng breakout sa 11 is in confluence sa Kumo rin sa weekly. Sa daily, nag-breakout na siya. Pero once na mag-breakout sa, sa weekly to sa Kumo, mas gaganda pa ang price action. Probably approaching 12 to 12.50. Okay? Yan ang kagandahan na tinitingnan mo rin yung Kumo resistance sa weekly. Ayan, no? sa daily kasi guys, ang tagal na niyang nag-breakout. Kaya nga doon sa case study na pinakita ko kanina, Uh, bago pa man actually yung pinakita ko kanina no yung case study sandali guys ah Pakibalikan niyo na lang yan guys ah marami kayong makukuhang inputs doon sandali ah wait lang wait lang ah ha sandali tinitingnan ko yung aking senior na case study ni Monde ayun ah, yun. teka pakita ko rin sa inyo ayan no oh. oh bago pa man mag-breakout sa Kumo ayan no oh. daily Ayan, ang ganda-ganda, di ba? So, tinan nyo, nung nag-breakout sa Kumo, sumuabe na yung naging reversal. Ayan. O, oh, apaka-useful niyang Kumo, guys. Saka yung Fibonacci, sobrang solid. Okay? So, dun sa mga CI program members, please, no? Saan nyo ba mapapanood yung lecture ko about it? Pumunta kayo dito sa CI Advanced Learning. Diyan nyo yan ah uh, mapapanood, no? Matututunan. Okay? Okay. Sige, sige, sige. Balik tayo rito uh, para mas uh, madiscuss natin. Monday yon, no? 11. So, pwedeng tuloy-tuloy yan, no? Sa ganyan ng price action. Next week or pwedeng medyo mag-pause muna. Ideally, above 10.50, no? Mas bullish kung 10.60. But, kitang-kita, no? Sa weekly, pag yan, nag-breakout sa Kumo, no? Sa 11, uh, 12 to 12.50, no? So again anything can still happen. Again, uh, hindi to direct recommendation. You should act on your own uh, responsibility, do your own uh, due diligence technical analysis. Your money is your own responsibility and accountability. Ito just to complement lang yung existing analysis nyo kung meron man, guys, no? And trend follow pa si Montes since nagte-trending, maganda pa. Wala pang sign of reversal. Si comment lang kayo, guys, ha, kung meron kayong pa analyze di. di nagte-trending dahil after malis nga sa US uh, <clears throat> stock exchange, no? Kung ano man yung stock, uh, ano na yon index na yon guys, is tuloy-tuloy pa yung uptrend. But, again, obviously, profit taking, kaya medyo, ayan, nakaka-encounter ng resistance, obviously, dito. Historically, ayan, no? Ayan. Teka, highlight ko, ha? Teka, wait lang. Ayan. Untog siya dyan. So, let's see kung may follow through next week. Untog dito eh. Ayan o, oh, nakauntog. Nag-hesitate sa 9.20. Saktong sakto, 9.19. Okay? Kaya nga, di ba, pinapakita ko sa inyo yung patulad ni Aba kanina, di ba? Uh, malaking bagay talaga na alam mo kung saan talaga magkakaroon ng malakas na resistance. kitang-kita yung usually sa weekly. Ayan o. Okay? Sa daily, para i-attempt niya mag-breakout pa rin dyan, next week, no, ano ba yung ideal closing, sir? Um, eto, yung Resistance dito sa 885, dapat mag-support na yan. Okay, yung 885, no? Medyo mag-sideways muna dyan para makitaan muna natin ng sideways dito, no? To finally attempt to break out dyan sa 920 area. Obviously, heads up kung may double top dyan. Kung mauuntong pa rin or triple top. But kung mag-consolidate man dito at attempt to break out para mas bullish, is confirmed na or successful na. So far, wala pa namang major profit taking na nangyayari and acceptable naman talaga na medyo may profit taking dyan, especially Friday ngayon. And nagkataon pa, medyo resistance yung level na yan. Okay, sige, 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 sige. Teka, M-wide, sige. M-wide. Guys, dun sa Facebook user, uh, paki-allow si, ano, no? Paki-allow si, uh, si StreamYard na ma press makita din yung mga pangalan nyo. M wide eto no. So M wide as expected. Teka, pakita ko to ha. Dito kasi guys sa sa, sa program na hit 951 and 2 natin. And nagkaroon ng breakdown dito sa 330 kaya may binalikan siya as expected. Babalikan talaga tong 320. So after niyang balikan no, ito 'yan. No, ayan. So, di ba, binalikan niya yung 320. Bakit? Previous breakout level yan. Tandaan, yung mga previous breakout level, no, eventually binabalikan yan. Bakit? Dating resistance mag-aaka support during the period of retracement. Kung mapapansin nyo, may nakaabang dito na Fibonacci retracement and na-reach na nyo yung deep retracement, yung 550. Kaya napansin nyo, nagsusupport na talaga yung 320 rito. Sandali ah. Sandali guys ah. Wait lang. 320, pakitaan ko ng case study para lang ba... Wait lang, guys, ha? Wait lang. M-wide. M-wide, M-wide. Okay, M-wide, M-wide. Okay. Okay, tinan nyo, ha? Case study lang. Case study lang. And, guys, ito yung maganda kasi dito, eh. Yung... Consistently through the years na practice nyo yung analysis nyo, stick to your own system, keep on improving. But make sure consistent yung approach and uh, application. Kasi guys, itong ginagawa ko to more than 10 years na eh. Nag-start ako sa invest sa 2015. So, nakita nyo yung consistency na almost wala pa rin naman masasabing mastery kasi for me, I'm a continuous student of the market eh. But I'm not aspiring for mastery but I'm aspiring to beat my prior best. Ganon. Kasi pagka sinabi mong mastery, meron yung ano dyan eh, na pag na-reach mo na yung 10,000 as master mo na, no, for me, consistently beating my prior best. Ayan, no, 320. So, pinapakita ko to kasi nga, dito hini-heads up ko na may mga prior guidance pa prior to this para lang ma-avoid ma yung mga ganitong retracement, hindi masayang yung profit na nahit na yung target. May time kasi na ganyan eh, na kapag hindi nag-breakout doon sa mga major resistance, ilang beses na uuntog, may babalikan 'yan and medyo malalim-lalim. So ngayon, nabalikan na na 'yon, 'di ba? Na balikan na. Okay, na na 'yan. So anong kailangan gawin? Bumalikan ka na nang 330. Pero initially, 'di ba, dating support 'yan, mag-act as resistance 'yan, 'no? Pag na-break na yung 330, kailangan niyang i-close yung gap dito. May gap kasi. May gap sa 337. So, kung ikaw medyo hindi ka na naka-trail stop, 'no, nagkaroon ka ng exposure Sell on rally levels muna itong 3.30 to as high as 3.37. Okay, kasi nag-gap down dito eh, no? Okay, sige. Teka, tingnan ko nga kung uh, sino yung nag-comment na Wait lang, guys, ha? Okay. Again, paki-allow si uh, StreamYard na, ayun, Sir Jim M. My... White. Si Lilian, okay. Teka, teka, Lilian. Okay, sige, sige. Next natin is si FLI. Ah, teka, Meg muna. Si Meg muna. Meg, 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 Meg. Meg, Meg ang kalaban talaga dito, guys, is net foreign selling, eh. Um, eto mga mabubuhay lang pagka almost paubos na ba ang foreign? Tingnan ha? Technically speaking, we cannot do something about it. Pero yung consolidation niya, ang tagal na. Ang tagal na. Kaya pag naubos ang foreign selling dito, tinan nyo naman, 3.1 billion. Grabe. So far, it seems na medyo ubos na. May nangyayari ng buying, so, pero consolidating pa rin. Tinan nyo, ah. Puro selling, grabe, eh. di ba? Ayan, oh. Ayan. No? Oh. So, kaya naman si Meg, eto guys, dun sa mga existing holder, haba-habaan pa ang pasensya. Kasi meron talagang ganyan. Parang ito, tinan nyo, si ba? Diba? Ang tagal na rin, isang taon na rin nagko-consolidate yan. Kasi may foreign selling din eh. ba? Diba? So, kaya ito guys, key takeaway, lagi ko na rin dinidiscuss ito. Pagka mga main met foreign selling, medyo iwasan muna. We should stick to the stock na uptrend with continuous net foreign buying and get rid of the stock na downtrend or sideways with continuous net foreign selling. Klaro ba? Okay? So, kay Meg, may pag-asa siya, malapit na maubos yung foreign if ever. Ang kailangan kasi nito, ma-break na resistance, obviously, kailangan niya mag-breakout sa Kumo. Okay? Pero expected immediate resistance sa 207, 203 muna, kailangan niya after mag-breakout sa Kumo, MA100, mag-breakout ka sa uh, 203. Para masabi natin, sir, saan po ba yung sign of reversal nito? Saan po ba, sir, yung tipong meron na talagang confirm sign of reversal? Using the Fibonacci again na napaka-helpful. Teka ha, Aha, sandali guys. Ha. Teka, teka. Teka guys, ha. para lang accurate yung ating uh, pagsusukat. Okay, eto, to, to, to. Ayun. Teka, close. Wait lang. Aha, 95. Ayun, saktong-sakto, no? Yung completed leg here to here. Saan po ba yung initial sign of reversal pag nag na siya? Saan po ba yung confirmed na sign of reversal sa 202 by Fibonacci? no? Using Fibonacci. But for me, para mas confirm, ang sign of reversal dapat nasa 203 ka na. Okay? Dapat above 203 na. No? Kailangan kasi medyo magkaroon siya ng higher low, higher high dito para, no? In attempt to finally break out sa major resistance niya. From its one-year consolidation na almost dito sa 214. No? So, sideways, maganda yung consolidation. It's just that hinihintay lang na maubos ang foreign. In layman's time, pinapasuka. Okay? Pero kung ito, tagal mo ng hawak, di ba? Kung since October pa, December, matagal mo ng hawak, medyo i-take advantage mo na kung bumabalik ng 203 to 207. But bear in mind na baka pag nandiyan na sa level na yan, ubos na ang foreign, tsaka naman siya magtuloy-tuloy no? So, stick to your own objective. Kung gusto mo lang i-liquidate, then do so. Pero kung long term ka naman, you can still extend your holding period to anticipate a potential short term reversal going back to 207, 214, then do so. Okay? Importante ngayon, yung 195 nag-hold pa rin, so downside risk is already minimal. From risk and reward at perspective, risk is too low. Kung to risk is very manageable, but the reward we can only approximate the potential reward after the stock will consolidate above 203 okay i hope malinaw yan no fli tina natin fli eto guys historically medyo matagal to mabagal to pero so far nagkaroon ng reversal nagkaroon ng uh, consolidation here uh, ano na next target nito, no sino ba nag-request nito na sa dele guys ha? Sino ang nag-request? Si Charles, no? Charles. Charles, depende sa average mo, but so far, uptrend pa si FLI. And ang next na resistance na kailangan niyang i-break is ano na ba? Yung previous support dito sa 71, no? Ayan, 71. Obviously, psychologically, 0.70, no? So, approaching or might not target or might even further trade within this level. But heads up, resistance yan, no? So, possibly may profit taking na mangyayari dyan. Ayan, no, kitang kita kahit sa weekly, eh. ba diba? Ayan, no, weekly, ba diba? Yung as simple as that na makakatulong sa atin for us to know ano ba yung selling area ko talaga, saan ba ito mauntog Kasi kapag, ka, again, nauntog sa mga yan, ang babalikan yan, guys, ba diba? Just in case nauntog, yung previous breakout level niya, kung nauntog dyan, babalikan dito. No? So, just a heads up, Pwede rin namang i-break niya 'yan, no, depende sa overall market environment, depende sa catalyst, but short term for purposes of this charting session, mo it seems na nag-breakout siya dito, 'di ba? Yan. ito sa 69, maganda mag-support na 'yan. Okay? And then uh, para mas highly probable na balikan ito, o ay attempt pa rin mag-break. Trade near this level, yung 70, 71 to asaya 73. Okay, ano pa ba? Sige, meron pa? Okay, eh, uh, teka, i-disable ko muna to. Request lang guys ha. Iyan, na, pagbigyan natin yung mga request. All HC? So far, ito, ganun din. Bugbog stock setup. Ano ba yung uh, expected na target nito? Ito, ayan. Previous support sa 220 to 2. Okay, nagkaroon na ng breakout sa 2 take note itong 220 rito. Ayan. Okay? Kaya dun sa, guys, ito, no, real talk. Dun sa nagkaroon ng exposure, let's say, meron ka, no, just in case nito, no, uh, dito, kala mo medyo bottom na dyan, pero nag-breakdown pa. Uh, sa hindi inaasaan pagkakataon, may trabaho ka, busy ka sa negosyo mo, hindi mo naasikaso, nangyayari yan. No? Nangyayari yan. Lagi niyong tatandaan, 50% na mangyayari yan. Kaya nga, yung allocation natin kailangan manageable. Huwag tayo mag-all-in. Ngayon, ano yung pagkakataon para maka liquidate ka na maayos-ayos? Matagal lang yung hihintayin mo. Kasi di ba uh, psychologically, technically, yung mga ganitong setup, yung nabubugbog, sobrang downtrend, eventually nagkakaroon din ng reversal yan and binabalikan yung dating breakdown area niya. Okay, yung recent no, breakdown area niya. Pero para balikan yung previous pang breakout breakdown area dito sa 281 281 no ayan medyo malayo eh no so kailangan na ng catalyst para bumalik dyan. ito kasi yung mga ganito technicals kaya to balikan okay so ayo malinaw yan uh, SMC sige keep on uh, posting or commenting your request guys ha sulitin natin itong mga pagkakataon na magkakasama tayo sa mga live session na ganito SMC ayan na no uh, nagkaroon na ng uh, profit taking sana untog oh pakitaan natin ng weekly chart di ba hindi naman ganun ka komplikado kung tutuusin di ba ayan oh, oh. but mano untog dyan? ayan oh di ba oh ikaw ba nakapag profit taking ano uh, teka sino ba to si SMC Benedict or uh, ano bang uh, situation sitwasyon mo But moving forward, no, key takeaway, lagi niyong tatandaan, ito kasi si SMC, obviously, saglitan lang ang pagpaparamdam niyan. Pero eventually, katulad nito, nagkakaroon din ng major correction. Katulad niyan, saglitan lang yan eh. Normally, mga January, ito. Ito, January, January, di ba? Ito, January last year to eh. Oh. Oh, saan ba nangyari? Di ba, nagkaroon din ng bumabalik din siya. So, medyo tapos na siya. No? Tapos na. No? Ngayon, ito na, di ba? Ito yung sinasabi ko na kapag nauntog, binabalikan yung mga previous breakout area. Saan ba nag-breakout yan? Ayan. 107, 100, binalikan na niya yan. So, kaya lang ang disadvantage nito, since tapos na nga yung rally, marami-rami ng resistance kung magkakaroon man ng short-term reversal. Kasi, syempre, may mga naipit na rito. Hindi ka tulad nung bago pa man siya umakyat, di ba, yung galing rito. Kaya nga, the best time to buy is during the consolidation. And pag magpa-profit taking nyo, consider nyo yung mga major resistance na ganun. So, ngayon ito, nagsa-sideways na naman siya. So ang target nito if ever magkaroon siya ng short term reversal if ever ha is dito no 112 to 115 no um, Benedict no I hope malinaw yon at paki-take note ng mga uh, discussion natin okay Okay sige sige ayan, sabi daw may buyback so kung SMC man yon uh, tingnan natin no Uh, but uh, as far as its technical uh, uh, or chart is concerned, so itong previous breakout level niya sa 108 is nagsusupport na. Okay? Kung may buyback, then good. Uh, but from price, from price action purposes, natapos na yung play nito here. So kung yung buyback makakatulong, kailangan bumalik yun ng 113 to 115 at mag-consolidate dito para i-attempt pa rin balikan ito. No? Pero yan nga, yung DNA na tinatawag o yung psychology or historical price action ni SMC, pag natapos na usually, natutulog na ulit siya. So, it's either November or January. Maganda siya guys, for January effect, doon siya nagigising eh. Or, bantayan nyo na yung consolidation niya lagi, no? Tapos, it's either malapit na mag-January or during bare months, November, doon siya nagbe-breakout. Ayan o, no? yan yung DNA niya eh, no? So, matagal-tagal yung konso pero may pagkakataon pagka yung seasonality ba no na tinatawag. Okay? So, I hope malinaw 'yan. Kung wala na kayong request, pasadahan lang natin si BTC, no? Pasadahan natin. Okay, weekly, daily muna. So, it is doing what it is supposed to do, consolidating above 52. So, ang maganda dito, guys, yung retracement very shallow, saglitan lang yung consolidation, if ever, very shallow lang. Ah, very, alam mo yung saglitan lang, di ba? Parang halos pare-pareho talaga yung structure pagka strong uptrend, bull market. So, katulad nito, yung 52. So, ilang araw pang consolidation and then another breakout most probably to trade near. no Ano ba yung resistance na hinighlight natin after yung 52? 58 to 60 na. No, linisin ko lang. At ito, marami mga analysis dito, baba, nasa 20 plus pa siya. Ganon nakalaki yung inakyat. So ayan na, oh, brinake na niya yung, again, yung major resistance sa 52, ayan, oh, using weekly, di ba? Ito pa nga, 46, di ba? dami na niyang brinake, eh. Ayan, di ba? 50, 52, di ba? Ayan yung mga, sa weekly, di ba? Mga hina-highlight natin na nag-a-act talaga as strong resistance. But ganon katindi yung um, bullish price action na nabutas yan. So after 52 or na-break yan, no? after 52, ito na, 40, 30, 58 to 60. No? 58 to 60. So doing what it is supposed to do, consolidating above 52, pakibalikan yung replay ko na in-upload sa YouTube. No? Proceed tayo sa US stock market kung wala kayong request, no? pero comment lang. US stock, wala pang sign of reversal. No? Pero eventually, it can be susceptible to major correction. Again, ateka ah, teka, disable ko lang to ah. Ayan, para lang walang lumabas dyan. Okay. Okay, ano ang babalikan? Again, pag, during the period of major correction, yung mga previous breakout level. So the higher, no, the higher it goes, the more higher the potential downside risk back to its previous level breakout level. Sa ngayon wala pang sign of reversal but be mindful na lahat ng bull market nagtatapos din. No? Ano ang magpapakorek sa kanya? Pag nagkaroon na talaga ng interest rate reversal, yung actual nangyari na and then yung mild recession nangyari na din kasi sa sobrang taas ng interest rate at so sobrang tagal mag trigger yan. Historically guys, ganun naman in the past nangyayari sa US eh, no? after a period of high interest rate market environment comes recession. Okay? So, take note, no? This can be an opportunity in the making pag bumalik ng 35, 35K previous breakout level or even as low as 34. No? Diyan na magandang abangan yung mga stocks na talagang very valuable company like Apple, uh, like FB, no? S&P 500, ano ba yung previous breakout level? dito sa 4-5, no? Ngayon, sabi ko kani kagabi, no? Uh, wala pang sign of reversal for as long as nagtitrade to above, obviously, EMA 9, EMA 20, and EMA uh, ma 50. Um, pagka nag-breakdown na rito, and then sa kumo, ayan na, dire-diretso na yan, no? Kahit pa i-revisit itong previous breakout level dito, ibig sabihin, ongoing na yung, um, yung um, correction. Itong MA50 expected na mag-act uh, as resistance. So, And may gap dito. Yan yung sinasabi kong yung gap, ha? Yung gap. May gap dito, yo. Eh, oh. Sa 4-4 area, ayan, no? So, magandang bantayan yan during the year. Opportunity yan. Sa ngayon, wala pang sign of reversal. Both Dow Jones and S&P 500, no? Pero, again, may gap din ito. Ayan. Okay, malalim na yan kung babalikan. Doon muna tayo sa previous breakout level. 34 area yung gap no 34405 so wala pang mga gap no ah teka fb meta okay i mean yung gap na yun eventually possible balikan ito tinanong laki ng gap no so wala pang sign of reversal most probably may hinihintay ito uh, but it can be susceptible to major correction as well no ayan no previous breakout area babal possible balikan 341 Okay, ayan, meta. So far, wala pang sign of reversal. But again, the higher it goes, the higher the potential downside risk. Kaya ingat. Ha? Ingat. Okay? Meta, uh, trading below MA50. Ayan, nakita nyo, dating support. Nag-aak na as resistance. No? And almost magbibilo mo na siya. No? Ayan, so... But ito, looking at the chart of AAPL, sideways siya. No? Sideways. Kung may babalikan man to, uh, ayan resistance is to 198 to 200 and then expected na the support ito yung immediate uh sa 180 and uh, to as low as 172 170. Okay? Okay, last no, ito ASN. Request. Request request uh ASN ito na. ASN, ang previous breakdown level kasi nito, ayan, kitang-kita, kaya nauntog eh. Again, guys, yung mga, uh, yan ang kainaman talaga ng ilang taon ka na na tingin-tingin, tingin, imagine nyo, more than a decade. Uh, kaya, it's more on familiarization, it's more on being familiar with the price action, trading psychology, kaya nabuo yung mga konseptong ganito eh, na yung mga previous support na ganyan, major support, nag a resistance. Again, yung basic pa rin eh, ba? Diba? Yung relevant. Okay, kaya nauntog dyan. Dating support, nag-aakas resistance, kaya nauntog dyan sa uh, 460. Ngayon, kailangan mag-sideways muna and uh, MA50 mag-support. So far, ina attempt mag-trade uh, back above dyan. Mag-support yan, which is a good thing para kapag nag-support na yan, in preparation so to break out sa Kumo and another attempt to break the resistance sa 460. So, doon sa gustong isel on rally, medyo nauntog dito. Take this opportunity to sell on rally. It may or may not break out sa 460 ha. So possible kasi second attempt failed na naman or it might successfully break out from that level to further target itong resistance dito, yung 480. No? So it's a good thing na after nauntog dito, actually pangalit na if ever nauntog na kasi dito eh. Ang lalim ng binalikan. So, kung hindi mo na take advantage to sell here, ito na yung pagkakataon. No? For the third time na mauntong ulit yan dyan. Kung just in case mabreak na yan, ang next is 480 na. Okay? So, I hope malinaw at I would like to end this... Uh, sandali, guys. Uh, wait lang. Wait lang. I would like to end this uh, live session again by requesting your participation. Huwag nating sayangin, guys. Kasi... I myself looking forward ako dito. Yung sinare ko sa inyo, although again, magkakaroon tayo ng separate live session tungkol dun sa sophisticated trading platform that can generate passive income. It's something to do with this seminar as well. So please, no? Si Idol Ciprix, Idol John, Idol Lloyd, Idol Richard, no? Is mamimit natin in person. Ako so humble na kasama ako dito, but I will do my best, no? Ako yung unang magpepresent. I will make a history again kasi ayokong sayangin yung tiwala ng team sa akin. Thank you so much, guys. i repost ko yung link to register para magkita-kita tayo soon. So please, no, wag nating sayangin to. Kasi hindi natin alam kung kailan ulit mangyayari yan. And yung matututunan natin dito, guys, no, matindi yan, no, matindi yan. And it's free. Ang requirement lang dyan, guys, is an active XM account kahit wala kayong pondo ang initial deposit five $5 lang pero for purposes of registration dito sa event na to kailangan may XM account That's it guys thank you so much and have a great weekend ahead thank you